Okay guys, good morning, good morning. Ah, Nandito tayo ngayon sa Barangay Dimantal guys, no. Pero bago ang ating video, pinapasalamatan ko lahat ng mga sumusuporta sa maliit na channel na ito at sa lahat ng mga kababayan ko dito sa Bugalyon, Pangasinan. At sa mga shoutout pala diyan sa mga sumusuporta sa overseas na ating kababayan. Ayan guys, maraming salamat sa binigay niyong suporta mga guys. Okay guys, dito pa tayo sa Barangay Sitio Dimantal guys, no. Ayan. Ngayon nagbike tayo guys, no. At ayan guys, hindi natin naakyat na nagbike tayo kasi practice lang muna. Ayan. Ito guys, yung mga kasama namin. Ayan. Tatlo lang kami guys kasi hindi sumipot yung mga ibang kasama namin. Kaya tatlo lang kaming natuloy na magbike. Ito yung bike namin guys. Yung isa Paxter. Tapos ito yung gamit natin guys. Giant. Ayan. Vulcan. Tapos yung gamit ni ex-kapitan Dadong Bauson. Ayan. Giant. Gandang bike guys, no. Napakagaan yan. Sarap dalhin. Ayan. Yan si ex-kapitan Bauson. Ayan. Yan guys, no, suportahan natin si ex-kapitan Bauson. Ayan. Sa mga kababayan ko dito sa Bugalyon, sa Poblasyon, Barangay Poblasyon guys, no. Suportahan natin si ex-kapitan Bauson. Ayan. Wala na tayo dyan. Kaya kabasan si kay kuya. Ay, sige kuya. Yan guys, practice lang tayo ngayon. Baka sa susunod para magkasama tayo, mapalitan na rin natin yung bike natin, no? Kasi hindi tayo nakakasabay dito sa Giant na to. To guys, yung bago paakyat pala to guys. Nandito kami sa waiting shed nagpahinga. Okay guys, ayan, pababa na kami. Pababa na kami guys at pupunta kami ng Tarka sa may ginagawang dam pala guys ang pupunta namin. Magandang paliguan din yun guys, yung dam na yun. Dito daw sa Tarka yun guys, kaya hanapin namin kung saan. Yan si Kuya Nards, oh. Hi Kuya Nards! Good morning! Ayan. Si Kuya Nards. Ayun, may nakasalubong pa tayong nagbabike guys, no. Pero tayo pa uwi na. Pababa na. Napunta tayo ng Tarka guys. Practice lang muna to guys, unang practice, tapos susunod na practice, tapos saka na tayo lumayo. Hindi muna tayo lalayo guys kasi kulang pa sa practice. Okay guys, ayan. Pababa na kami guys. Galing kami ng Sitio Dimantal. Pagkatapos guys, punta kami ng Tarka, yung ginagawang dam guys. Magandang paliguan, tapos maganda ring pasyalan. Ito may army checkpoint doon guys, no. May kampo ng military dyan guys. Ayan guys, pagod na tayo. So umalis kami kanina guys,
doon sa bayan, alas 6 ng umaga. Hinihinga lang tayo guys, no? Marami kami sana guys, kaso yung iba hindi sumipot. Nung nakarang araw, usapan, okay lahat. Ngayon, nung nandun na kami, actual na alis na. Yan, tatlo lang yung sumipot. Tatlo lang kami guys, no? At yun nga guys, dalawa kaming hindi nakaakyat. Doon sa paakyat ng Dimantal, Sitio Dimantal, yung akyatan doon guys bago mag-school. Dalawa kami hindi nakaakyat guys. Yung isa lang si ex-kapitan Bauson. Siya lang yung nakaakyat doon guys. Tayo guys, bata-bata pa tayo guys, pero hindi tayo nakaakyat. Unang trail pala natin sa bike guys, no? Pero bali ano na guys, 3 weeks na tayong nagpa-practice. Ito ngayon, unang trail. Unang trail guys, halos hinihingal tayo guys. Grabe. Sarap ng exercise pala nito guys. Ayan guys, oh, malinaw na tubig. Okay guys, dito na tayo, papasok na tayo dito sa Barangay Lagit na yata to. Tarka, Lagit Sentro. Papunta tayo ng ano guys, sa may ginagawang dam daw. Yung ginagawang dam dyan, maganda daw na ano yan, pasyalan tsaka paliguan na rin. Pagka summer ganyan, dito tayo maliligo guys. Tingnan natin kung maganda at kung malinis yung tubig para makita nyo guys. Siyempre ngayon, first time natin na pumunta dito guys. Tingnan natin, no. Ayan, patuloy lang sa panonood guys. Huwag mag-skip para ano, makita nyo lahat kung ano talaga yung meron dito sa dam na ito. Senior na tong mga kasama natin guys, no. Pakitaon nyo lang Mama Nards. 63. Piga man? 65. Si ex-kapitan Bauson man pala guys. 65 years old. Tayo guys is 38. Ay, hanging bridge daw yan. Damlan talaga. Okay guys, nandito tayo. Tingnan natin yung ano, yung hanging bridge. Ayan guys. Parang umaambon na guys, no. Ayan. Nabutan tayo ng ambon guys. Ito guys yung ano, hanging bridge ng Tarka, Barangay Lagit Sentro. Yan. Natan ko ba nakariyay?
Ayan guys. At tingnan natin guys kung anong lapad ditong ano. Ay, good morning po. Ayan guys, at ito, matibay pala guys, no? Ayan. Oh. Oh. Ganda pala. Ah, bali-bali manaya. Matibay. Matibay pala guys, no? Steel hanging bridge, no? Yung flooring niya is steel din. Napakatibay guys. Malaki yung ano niya guys, oh. Oh. Malaki. Walang ano guys, oh. At ang linaw ng tubig guys, oh. Yan nyo guys, oh. Napakalinaw ng tubig sa baba. Yan guys. Yan si Kuya Nards, kasama natin. Taga Orno. Yan. Orno Street Poblacion. Bugal yun. Yan. Ay, ayun yung dam guys, oh. Yan guys. Okay guys, pupunta na tayo doon. Tingnan nyo na lang. Okay guys, nandito na tayo sa ano mismong ano no, mismong dam. Napakagandang paliguan guys, oh. Maraming naliligo. Yan guys, oh. Yan, napakagandang paliguan guys. Ayan. Ayan po sila guys. Tara ko mo ang loob. Pasukin natin guys. Dahil para makita nyo lahat kung gaano kaganda ito. Ayan. Napakaganda guys. Hi po. Ayan guys lang. May mga naliligo guys do. Napakaganda guys, no? Napakalinaw. Ang lakas ng tubig guys, no? No? May mga naliligo na guys. Dito pala magandang paliguan guys, no, pagka summer. Si Kuya nagtabo guys. Ang pagaganda. Ayan, ito na yung ano, dam ng ano pala guys, no, Tarka, Lagit Sentro. Kami na maliligo guys. Sa Bayarayan Manaamos. Ayan, dito guys, ito lang. Napakalawak nito guys, no? Dam na to. Ay, doon sa baba yung paliguan kasi mababaw. Diyan malalim.
Ayan yung paliguan lang guys, oh. Kasi mababaw. Okay guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat na naman ulit. At yan, nakita nyo na yung dam ng Barangay Lagit Sentro, Tarka. Ayan. Okay guys, maraming salamat na naman ulit sa binigay niyong suporta at panonood. At patuloy lang sa panonood. Ayan, maraming salamat.